Kabayan, please subscribe sa Erwin Tunfo official YouTube channel at huwag kalimutan i-ring ang bell button para kayo ay ma-notify sa mga bago naming videos. At magkaroon kayo ng tsansa na maging lucky subscriber at manalo ng instant cash. Father Francis Lucas, ang pangulo po ng Catholic Media Network ng Catholic Bishops Conference of the Philippines. Magandang umaga po, Father Francis Lucas. Magandang umaga, Erwin. Long time no here. Opo, Father. Father, kahapon, medyo pati ako, pati yung nanay ko, napakuros tuloy. Pati mga kaibigan ko, mga mungha sa Carmelite, sabi, Diyos ko po, malapit niya na matapos sa mundo. Sabi ng ganun. Eh, pati ako, napasearch po tuloy. Kaaga-aga, alas 6, sinilip ko po yung mga website ng CNN, BBC. Eh, sabi nga, parang ganun na, ika nga, civil union. Pero parang hindi ho yata dahil may nababasa akong isa po sa wala naman daw talagang direktamente sinabi ang Santo Papa na pwede nang magpakasal ang mga homosexual o same-sex sa Father. Ano ho ba talaga? Anong nangyari dito, Father? Siguro, may sinabi yung Papa na may statement. Opo. Pero kung tutuusin natin, hindi ito latest statement, ha? Mm-hmm. Bahagi lang ito ng Francesco. Mm-hmm. Yung isang film. Opo. Na maraming interviews na hindi na lumabas sa media. Aha. Pero ang dating sa akin ito, ito'y sinabi niya nung hindi pa siya Pope. Oo. Ito yung eksaktong kinota. Ito yung Convivencia Civil o Civile sa Italian. Uh-huh. So, ito'y civil coexistence. Well, uh-huh. Pwede mo interpretin ng maraming bagay yan. Uh-huh. Pero technically, tama yung nagsasabi, walang sinabi ang Papang okay na sa kanya o sa simbahan ang same-sex marriage. Uh-huh. In fact, ang statement niya, marami sa statement, pati na din Papa na siya, sa mga sinod sa Vatican, na yung marriage, isang institution yon, isang sagradong bagay yon between man and a woman. Hindi mo na pwedeng taguhin yon. Pero, sa Argentina, nung siya hindi pa Pope, nagdidebate din sila tungkol dyan. Ang sinasabi niya dito, huwag natin pakialaman yung marriage kasi between man and a woman yan. Ang kanya pinoprotektahan at sinasabi niyang madalas sa mga interview niyang iba pa, dapat lahat ng nilalang ng Diyos, makasalanan ka man, kung ano-ano ka man, hindi mo dapat yan inaaglahi. Okay. Pero, Father, may kinukuto yung mga media kahapon na, ano raw ibig sabihin ngayon nitong civil union na he is not against the civil union ng mga gays and lesbians, Father Francis. Okay, nalinaw na natin na yung marriage, institution, sagrado, hindi na pwedeng labusawin yun. All right. Now, ang statement ni Pope Francis noon pa can be interpreted two ways. Uh-huh. Isang pamamaraan o isang pananaw o perception ay endorse siya ng isang batas na protektahan ang mga LGBTQ. All right. Ang isa pang interpretasyon na sinasabi niya, pwede na, na sinusuportahan niya ang same-sex civil union. So, pangalawang interpretasyon yun. Mm-hmm. Para wag nang magkahalo-halo yung married sa civil union. Mm-hmm. Pero yung convivencia civile ay so itatranslate mo, hindi masyadong malinaw no? Kaya ang tingin natin dyan ay hintayin na lang natin kung ano yung maging official statement ng Vatican. Kasi ito ang nagpa-tabog nito media Ito po bang interview sa kanya, Father, ay in Tagalog, ay in English o Italian Spanish. O Spanish? Ang parang ko Spanish kasi kung na-interview Spanish. Siya noong 2003 o 2010, hindi pa siya Pope noon. Siyempre, pag Argentina, Spanish yun. Correct me if I'm wrong, Father. Kahit paano, may nag-Spanish din naman ako nung kolehiyo. Hindi, totoo ba na hindi mo naman dapat pwedeng i-translate ang Spanish na word for word dahil masasaliway, may iba yung ikang translation pag translate mo siya word for word. Is this correct? Tama. Oo. Kaya mahirap ng arukin. Oo. Yung convivencia civil. Aha. Okay.
So, linawin ko lang, Father, medyo nagkagulo, pati yung nanay ko tuloy, napakuros kahapon ng umaga, nagtatanong sa'yo, pati mga kaibigan ko, mga madre, ano raw ba nangyayari? Sabi ko, abay, alamin natin, hintayin natin ang word ng CBCP. So, yun ho, malinaw. So, pero he's not against dito po sa mga LGBTQ community, ano po. He's okay with it. Ang masasabi ko lang ganito, medyo ito yung malaking pagbabago kay Pope Francis. Opo. Pero siyempre, dahan-dahan naman yung pagbabago sa pananaw ng lahat ng tao. Eh. Uh-huh. Ang pinoprotektahan niya dito, yung LGBTQ community sa tao. Uh-huh. Na kahit sa isa, buo sa isang pamilya, huwag mo naman aglahiin, huwag mo naman apihin, huwag mo naman itratong basura yung LGBTQ. Yun ang sinasabi niya, they have to belong to a family. Uh-huh. So yun ang pinakamahalaga kasi dapat respetuhin ng lahat ng lipunan ang sino mang tao dahil lahat siya may dignity kahit magkasala yan, may kasalanan yan, okay. May dignity rin yan. Alright. Natatabunan na siguro ng kasamaan. So itong mahalaga sa sinabi. Mm-hmm. Pangalawa, pinoprotektahan niya yung pangalang marriage. Mm-hmm. Hindi pwedeng baguhin yun. Mm-hmm. Na same sex. Mm-hmm. Pero yung sa inihintay nga natin, hanggat walang official statement ang Vatican, ay maghintay lang tayo. All right, Father, last question. Talagang ba nagbago na po talaga ano po ang Simbahang Katoliko? That the church is adjusting. Di ho ba kagaya unlike in the 30s, 1800, pag sinabi ng church, no, this is according to the Bible, this is according to our laws, ha? Pero ngayon napansin ko parang nagiging mas liberated ang church, lalo na itong Catholic Church sa mga issues na about LGBTQ, about yung mga makasalanan or it depends sa Santo Papa kung yung Santo Papa ay liberated o yung Santo Papa is stricto or talagang the whole church lang talaga teaching is nagbabago na tayo, nag-a-adjust ang Simbahang Katolika sa panahon. Ang nagsimula ang pagbabago sa simbahan ng Vatican II, 1960-64. Mm-hmm. Kaya lang, hindi lahat na sinasabi doon ay akagyat na bago. Marami na bago. Mm-hmm. Si Pope Francis, ang tingin ko, binabalikan niya yung Vatican II at saka yung latest na nangyayari. Uh-huh. Ang isa nga sa Francesco na to, ano ba ang pinakita doon? Pagdating dyan sa LGBTQ, nung araw, ang tingin, inadmissible and deviant. Pero kay Pope Francis, sinasabi niya, I cannot judge. Hindi naman ako judge ng tao, Diyos lang. Totoo rin naman yun, kasi sa Bible, di ba sinasabi, huwag tayo mag-judge sa kapwa natin. Correct. Alam ng simbahan anong kasalanan na maaring itaboy ka sa impyerno. Mm. Pero sinong pare makapagsabi, ma-impyerno ka? Eh, hindi mo alam eh. Baka man yung bago mamatay, nagbalik loob yun eh. Tama. O, at mayroon pa naman siyang dignity dahil nila lang siya ng Diyos. Inis-image and likeness. Ayun. So, yun ang tingin kong tinutulak ni Pope Francis. At ito ang pinapatupad ng simbahan ngayon. Mm. So, yun alright. Ang maaaring mangyari dyan. Alright. Okay, very well said. Ako, maraming salamat po, Father Francis Lucas ng CBCP, Catholic Media Network. Kikwentohan ko po yung nanay ko bukas, Father Francis. Thank you po. Good morning. Bayan, thank you for watching. Kung nagustuhan ninyo ang video, mag-subscribe at ilike lamang ito.